Magandang araw, kumusta po kayo at naway nasa ligtas kayong kalagayan habang nanonood ng ating munting programa. Ako po ang inyong Ate Michelle. Last week, ating pinag-usapan ang Children's Welfare Code ng Davao City. Ngayong araw naman po, tunghayan naman po natin ang mga programa ng Barangay Magsaysay sa Santo Tomas, Davao del Norte upang maprotektahan ang mga bata ngayong panahon ng pandemya. Paano natupad ng isang dating child worker mula sa Malaybalay City, Bukidnon ang kanyang pangarap para sa pamilya? Malalaman natin maya-maya lamang. At ngayong Nutrition Month, ibabahagi ng ating bisitang Nutritionist ang mga simpleng paraan to make our children love eating healthy food. Kaya naman simulan na natin ang ating munting programa kung saan Bata ang Bida. With the ongoing pandemic, barangay leaders are mandated by the Department of Interior and local government to implement measures to protect children against COVID-19 and create projects to increase children's understanding on the risk and their important role in mitigating its spread. At isa nga po ang Barangay Magsaysay sa Santo Tomas, Davao del Norte na nagsisikap upang patuloy na maprotektahan ang mga bata ngayong panahon ng pandemya. Kaya naman po makakasama po natin si Barangay Kagawad Maria Fe Manliguez, ang Chair of the Committee on Child Protection. Magandang araw at maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Magandang umaga, Ma'am Michelle, at saka sa lahat ng mga tao na nanonood ng ating programa. Kagawad, ano po ba ang pangunahing tungkulin ng inyong komitiba upang mapangalagaan ang mga bata sa inyong barangay? Under my committee is the Committee on Child Protection. So, nag-concentrate po ito sa Barangay Council for the Protection of Children. So, alam naman po natin na ito po na committee is nag-study po about sa takbo ng mga bata ngayon, especially na marami talagang kabataan ngayon na na-involved sa child labor at saka due to pandemic, nag-increase po yung number ng child at risk at saka yung child in conflict of the law. So under this committee, so ito po yung nag-study at saka tumutulong po at naghahanap po ng solusyon kung paano tulungan yung mga bata na nabilong po doon sa mga yung na-mention po kanina, yung child at risk, yung child in conflict of the law po. So sa ngayon, kasama ng Child Fund Philippines in partnership of Kaugmaon for Children's Right and Social Development Incorporated. So nagkandak po ang barangay ng monitoring, tapos may na po tayo na list ngayon na nakita talaga na existing talaga yung child labor sa aming barangay. Paano naman po napapangalagaan ng barangay ang mga bata lalo na ngayong panahon ng pandemya? Patuloy pa rin po yung support po ng barangay. So, may mga programa pa rin po ang barangay para sa mga kabataan natin ngayon. So, open po yung mga barangay health center natin kung kailangan po ng bata yung para sa health nila. Tapos, kung may mga problema man para sa bata, so open po yung barangay natin na mag-cater po ng mga complaints. Kung may mga complaints man regarding sa mga problema ng bata, yung mga issues and concern po regarding sa mga kabataan natin sa barangay. Kagawad, ano po ang suportang inyong ibinibigay sa mga bata at ang kanilang pamilya? So, even po, limited lang ang budget ng Barangay Magsaysay na hindi po kaya ng barangay na magbigay ng financial support or assistance para po sa mga bata at saka sa magulang. Pero yung barangay council po, kasama yung ibang mga funcionary, nagtulong-tulong. Then may mga programa pa rin po para sa mga kabataan na kahit hindi financial support pero may mga activities, involved pa rin po ang SK natin sangguniang kabataan. May mga activities para sa mga kabataan na instead of mag-child labor sila or ma-belong sa mga child in conflict of the law, so ma-enhance doon yung mga skills nila, yung mga talents,
doon sa mga programa sa SK at saka ng barangay. So, kahit hindi po financial ang binigay, pero may mga programa pa rin po na pinapatupad po yung barangay. Tapos may programa din from the Municipality of Carmen at saka Department of Labor and Employment. At saka kasama din po yung non-government organization, yung Child Fund Philippines, at saka yung in partnership sa Kaugmaon po Incorporated. Maya-maya po ipagpapatuloy natin ang ating makabuluhang talakayan. Kasama pa rin po si Barangay Kagawad Maria Fe Manliguez mula sa Barangay Magsaysay sa Santo Tomas, Davao del Norte. Noon pangarap lang ng isang dating child worker na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ngayon, tinatamasa na ng kanyang pamilya ang maginhawang pamumuhay. Kung paano natupad ang pangarap para sa pamilya, panoorin po nating lahat. Ang tunay na sekreto sa tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkadapa. Iyan ang pinatunayan ni Romel Operio, isang dating child worker mula sa Valencia City, Bukidnon. Simula grade 1, nagtatrabaho na si Romel upang makapagpatuloy sa pag-aaral. Hindi niya inadya ang hirap at pagod sa pagbabanat ng buto araw-araw. Panglima siya sa 8 magkakapatid at walang permanenteng trabaho ang mga magulang. Hindi nagtrabaho ko, naguban-uban ko sa basakan, nag-adto ko dito. During manghampil mi ka ng magtarong dito sa daik. And then manganal, pag man yun mag-harvest mi, magdalang mga pagkaon, maghatod bing mga balon dito sa basakan. Mostly gyud dito ko sa basakan gyud. Naningkamot ko sa kong kagalingon kay gusto pod ko nga in the future po yung mga bisag dili kay ingon nga job stable, maplastar ko ginagmay, masukses akong kinabuhi. Hindi naging hadlang ang hirap dulot ng pagsasabay sa pag-aaral at pagtatrabaho upang maging honor student si Romel mula elementarya hanggang high school. Pero naging malaking hamon sa kanya ang ilang beses na paglipat ng bahay ng kanyang mga tiyahin upang may matirhan at mapagkunan ng extra income sa pagiging kasambahay. Tiniis din niya ang hindi magandang pagtrato ng ilang mga kamag-anak sa kanya. Nag-adto ko sa akong silingan, medyo arangan to siya. Naghangyo ko dito nga, pidi ako rin maguna sa imong atubangan kay parang ipalit na ko gatas kay ilutuon ako yima. Tagaan ko yung 50 pesos. 50 pesos is dako na siya sa unang amount. Iluto na ko. Pagluto na ko ato, maoro to sige luto na ko. Ako na yung gibaligya sa school. Pagbat baligya sa school dito, hala sige na ko baligyan to nga nidaghan. Bayad na ako sa eskwelahan sa test paper. Ako gikan niya ato mapaagi ba. Naging sandigan ni Romel ang Panginoon na nagiging gabay at liwanag niya sa buhay. Sikap, tiyaga, diskarte at yema ang naging susi upang makatapos si Romel sa kolehiyo. Ngayon, nagtatrabaho na siya sa City Mayor's Office sa Valencia City, Bukidnon. Hindi na din niya kailangang makitira sa kamag-anak dahil mayroon na siyang sariling bahay na bunga ng ilang taong pagsisikap. Natupad na din niya ang kanyang mga pangarap na maginhawang buhay para sa mga magulang. At upang hindi maranasan ng mga bata ang hirap na kanyang pinagdaanan noon, aktibo si Romel sa pagsusulong ng kanyang advokasya na protektahan at pangalagaan ang mga bata sa Barangay Dagat, Davao. Ang akong pangandoy is mapadayon pagpaedukar sa mga bata, assist lang sila unta sa mga ginikanan during service time. Pero dili gid ingon nga totally nga ipatrabaho ginato sa basakan para nga ma-come sa ilang mind sa mga children nga mas importante gid ay nga natay education is very important. Farming is okay na siyang farming sa mga ginikanan katong mga adult na. Pero sa mga bata, ano na ginatong tagag-advice nga mas importante ang education sa ila because education is can change the world. Naway maging inspirasyon po ang kwento ni Kuya Romel lalo na sa ating mga kabataan na pahalagahan ang pamilya at mag-aral ng mabuti upang matupad ang pangarap. Samantala, samahan niyo po kami sa ating kampanya upang tuluyan ang wakasan ng child labor. Maaari po kayong lumahok sa ating kampanya sa pamamagitan ng pagbisita at paglagda sa ating Pledge of Commitment sa www.change.org. Sa ngayon po, meron na po tayong almost 2,000 signatures. Maraming salamat po sa inyong suporta at isang pamilya po tayo sa pagsisikap na makamit ang ating layunin na 1 milyong batang malaya sa child labor.
As Barangay Kagawad o Barangay Dagat Kidabao, we know that we have a big role in giving protection to our young children, especially those who are engaged in child labor. In fact, we cannot blame them, even their parents, because of our present situation, that we are facing a lot of difficulties, including this pandemic that's trying to pull down our economic situation, where a lot of people worldwide are affected. There are families that their income are not sufficient to support their daily needs, especially those who are really affected in our current situation. Reason why their children decided to work despite from their young age. Me as Barangay Kagawad, I will do my best by finding programs, by knocking the door from the different offices in our government, including those non-government organizations who has a heart to help to reduce the child labor cases in our barangay. I, Kagawad Ernesto Bigulis of Barangay Dagat Kidabao, I stand against child labor. Ako si Lelin C. Tormis, isa ka SK Chairman sa Barangay Dagat Kidabao, mubarog ko batok sa child labor. Patuloy po ang ating pagbabahagi ng mga school and art materials sa isang maswerteng netizen na makakapagbigay ng makabuluhang sagot. Mga bata, anong masustansyang pagkain ang inyong paborito at bakit? I-comment na po ang inyong mga sagot. Don't forget syempre to like our page at i-like and share ang videong ito. Kaya naman mga chikiting, comment na! Nagpapatuloy po ang ating makabuluhang talakayan tungkol sa mga programa ng Barangay Magsaysay sa Santo Tomas, Davao del Norte para sa mga bata ngayong panahon ng pandemya. At kasama pa rin po natin si Kagawad Maria Fe Manliguez. Ngayon naman, ang komunidad naman po ang ating bibigyan ng pagkakataon na makapagtanong kay Kagawad Manliguez. Narito po ang kanilang mga tanong at ang kasagutan ni Kagawad. Ako po si Mrs. Saa at ito po ang aking tanong. Napapatupad po ba ang iyong barangay ng curfew on minors sa panahon ng pandemya? Opo, yung Barangay Magsaysay strongly implement po the curfew hours, especially sa minors po. Noon pa po hanggang ngayon nga pandemya, mas lalo pong pinapatupad yung curfew hours. So, pag mag-9 na po ng gabi, so mag-seren na po yung sa barangay para wala na pong lumabas. So, makita talaga doon yung sa mga tanod, mag-roving po sila sa lahat ng areas po ng Barangay Magsaysay. So, makita nila doon kung sino yung lumabas na bata. So, pinapatupad talaga ng barangay yung curfew hours po. Ako po si Justin James Torres at ito ang aking tanong. Paano po ninyo tinutulungan ang mga bata sa kanilang pag-aaral ngayong ipinapatupad ang modular learning? So, even po pandemic, so modular learning na po ang na po ng DepEd. Pero yung barangay, nag-support pa rin po kung may mga needs and request po yung DepEd. So, nagbibigay po yung barangay, nag-appropriate po ng budget na mabigyan ng school supplies. Tapos yung SK din, may programa din sila na magbigay ng school supplies sa DepEd. Then, kasama po ng barangay yung MCDC, yung Child Development Center, yun, para yun sa mga bata. So, nagbibigay din ang barangay ng mga school supplies doon. Tsaka kung kailangan nila may kailangan sila or support, so, nandito lang ang Barangay Magsaysay Council para tulungan sila sa kanilang mga concerns at sa problema. Ako po si Ana Joy Verona at ito po ang aking tanong. Saan po kami pwedeng dumulog kung may mga lalaman kaming kaso ng pang-aabuso sa mga bata sa barangay? Kung may pag-aabuso man na nalaman yung yung iba, tapos i-complain nila, open po yung barangay natin. Pumunta lang sila sa barangay, mag-play po, i-cater po ng barangay yun. Tapos 24/7 po yung barangay tanod natin.
kung hindi po umaga, so may tanod po tayo, may outpost malapit sa barangay, so pwede sila pumunta dito. At saka kapartner din natin ang PNP ng Municipality of Carmen at saka yung MSWD. So kung may mga nalaman ng pag-aabuso, i-report lang po ng mga tao na nakasaksi or yung mga nalaman nila ng pag-aabuso sa barangay at saka handa namang tulungan ng barangay. Maraming salamat sa ating mga kababayan na nagbahagi ng kanilang mga tanong. Naway nabigyang linaw po ang inyong mga katanungan ng ating bisita. Kagawad Manligas, bilang pagtatapos po ang inyong pong mensahe para sa ating mga magulang at mga bata. To my dear parents and children, so in behalf sa Barangay Council, kami mapasalamat kay tungod bisag ay karon sa pandemya nakita jud nga nisunod jud ang mga katawhan sa protocol, then naay mga programa sa barangay ka-partner ang child fund at saka kaugmaon, so mapasalamaton pud kaayo mi pinaagi sa ilahang support. So karon naka-validate na og naanay mga list sa mga child laborers og diri na pud makita kung unsay mga action, unsay mga solutions na matabangan jud ang mga bata na na-involve jud sa child labor. O para sa mga ginikanan, manghinaot mi on behalf sa council na ilaha pong suportahan ang ilahang anak o para dili po jud mabilong sa child labor. So inubanan po sa barangay council, pwede po sila mangayo og tabang. Then sa mga bata, gi-encourage na mo involve jud kung naay mga activities para sa ilaha, para mainahan sa ilang mga talents, capabilities, ilang mga skills, o dili sila ato sa mga child and conflict of the law o sa child at risk. Maraming salamat po sa oras na inyong inlaan sa ating munting programa, Kagawad Maria Fe Manligas, ang chairperson po ng Committee on Child Protection ng Barangay Magsaysay sa Santo Tomas, Davao del Norte. Kami diri sa Barangay Salvacion, bisitang against child labor. Kami ang CBCPG, Community-Based Child Protection Group of Barangay Dagat, Davao, Valencia City. I stand against child labor. Mga nanay at tatay, nahihirapan ka bang pakainin ng inyong mga anak ng prutas at gulay? Pihikan ba sila sa pagkain? Narito ang mga tips para ganadong kumain ng mga masusustansyang pagkain ang mga bata. Hello parents, kids, and mga momshies natin there. I am Ate Fatima Joyce Chavez. I am a nutritionist dietitian, and I am here to give 5 simple ways to encourage young ones to eat smart and eat wisely. So, as a parent, it is every struggle that their child starts to be picky with food, but going through this phase doesn't always have to be so frustrating. So, first simple way is to be the role model. So as a parent, there is no best way to teach by leading an example. So be your child's role model in terms of health and nutrition. Children are better imitators than listeners. So they are the mirror to the image of their parents. And by that, parents' eating behavior can greatly dictate their child's food choices as well. And as a parent, it is vital to practice proper food choices and eating right by applying the 3 simple rules of diet, which is moderation, variety, and balance. So you have to set the tone for the family and let the strategy develop with your kids as they grow. Second is the power of involvement. So most children learn best by doing, and certainly they love anything that involves any hands-on activities. Also, it can be a good way to create a bond in the family and unleash the creativity within them. So let them choose and prepare their own meal with a variety of nutritious foods in your kitchen, but of course, under your supervision. This way, conversation about food will be encouraged and could be the best way to educate them on choosing food wisely
and recognizing a balanced meal. Also, you can take them to the grocery and introduce them the wide variety of foods available there. And remember to teach them to always check the label. Involvement is an exciting way to introduce food and develop your child's ability to make a healthy food choices. Third is to guide instead of dictating. So there is a difference between directing a child and forcing your way to them. So when they keep on saying no, it is best to avoid forcing them into eating a certain food, because some battles over food can create trauma and food aversion that they may carry with them when they grow older. So it is important to remember that mealtime should always be in a friendly environment. Do not force a child to empty the plate when they already had enough, because a clean plate rule will always result into overeating. So let the child listen to their own body's feeling of fullness, because hunger levels change constantly as they grow. And instead of forcing them to eat the remaining food, you can let them eat it over as a snack. Creating a healthy food routine and time of meal, there should always be 3 meals a day and 2 snacks, because eating on a certain time every day will develop a healthy routine over time that the child will always follow without exerting an effort. And fourth is nutrition in disguise. There will always be that food that your child will never eat no matter what. So with such instances, it is best to add those food to other food items, or you can hide it beneath. For example, you can cook squash and then mash it and mix it on a pancake batter and make it as a squash pancake, or you can have a sweet dip to add your slices of fruits. Also, you can sneak foods in the form of smoothies, sauces like burger patties, or you can make sweet potato fries instead of the usual fries, and also a pizza or like tater tots. Like, you can always be creative in food preparation. And lastly, the variety of life is the spice of life. There is no single food that offers all the necessary nutrients vital for a child's health. So, since children tend to stick to their favorite, food introduction is very important. That's why you have to make sure as a parent that these 3 food groups is always present on the plate, with the grow, go, and go foods, and make the presentation as colorful and as attractive as possible, because the eyes will always eat first. Also, choose healthy snack by limiting the oily, fatty, and sugary foods and beverage, and encourage home cooked or home prepared meals instead of fast foods. And lastly, have a freshly squeezed fruits or make a smoothie, and see to it that your child is well hydrated by drinking enough water. So my advice to every parents is that it is very important, very vital to remember that your child's growth, learning, and development is a product of what they eat. So you have to make sure that they have the best foundation for a healthier life by eating right. Mga bata, mahilig ka bang kumanta? Sumayaw o gumuhit? I-post na ang inyong pictures o video showcasing your talents. Bukod sa pagbabahagi ng inyong mga talento, may chance ka pang manalo ng mga school at art materials at mag-feature sa Bata ang Bida. Ang ating kagandahan. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagbahagi ng kanilang sagot. Isang lucky netizen ang aming napusuan. Hintayin lamang ang mensahe mula sa aming team kung paano makukuha ang inyong regalo. Mga bata at magulang, naway marami kayong natutunan sa ating talakayan ngayong araw. Don't forget to like and follow our Facebook page at BuildCA2P. Mag-subscribe din po kayo sa ating YouTube channel, BuildCA2P Child Fund. Naway palaging maging bukas ang ating puso at isipan sa pagsisigurong natutupad at nararanasan ng mga bata ang kanilang karapatan saan man at sa anumang panahon. See you again next time para sa isa namang makabuluhang kwentuhan kung saan bata ang bida. Ako po si Michelle Robin and I stand against child labor.
La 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 la. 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 Mga munting paa, saan ang punta? Sa bawat hakbang, palapit ng palapit sa pag-asang aangkinin. Dito tayo sa lugar kung saan matamis ang ngiti ng bawat batang nakadungaw sa kinabukasan walang ligalig. Ako'y isang munting bata, hayang maglaro, matuto, mangarap. Ako'y isang munting bata, matayog ang aking pangarap. Narinig mo ba ang aking halakak? Kasiyahang binalot ng iyong pagmamahal at mahigpit na yakap. Mga munting kamay, huwag kang mag-alinlangan dahil meron kang kakapitan. Huwag ka nang mangamba dahil hindi ka na mag-iisa.